kinakampihan si Kim. Oo. Hi guys! What's up? This is Rose aka Rafa. Welcome back to another video. Yay! I'm with my special guests with S. Napilitan. This is my colleagues. From the right, we have Kim! channeling! Jotay! Joke lang siya si Sayan. Kim! Ano expectations mo? Wala. Hatid ka tuloy. Ate Chen, ipaliwanag mo kung anong ginagawa sa mukbang. Ganito po. Ano ang nakahain para sa akin ngayon, Sayan? Pagkain. Mananakit talaga ako. Kailan kaya magsisimula ang programang ito? Doon pagkain. Kahit tapos na pala. Magtatanong-tanong tayo sa isa't isa. So, Nang? About? ang tanong about isa't isa. Isa-isang tanong. Wala akong Ano na ketchup. daw pagkain natin? Hindi nga. Burger King! Burger King, magparamdam ka dyan. Kain namin. Ang pagkain namin ay lunch at dinner. It's called burger. Sabi Ito, pa ulit naman na kita, naman. Ate Chen. Hindi ako nakapagdasal. Hindi nagdadasal ang demonyo, Bin. Kung magkaka-chance kayo na mag-star sa isang pelikula, anong genre tsaka sinong leading man? Leading man na tao? Aso? Gusto niya anime? Ito si Kim? Doraemon kasi yun si Ate Chen. Mujako naman. Oh my God! Romcom Romcom? Rom-com to si Kong. Romcom tapos si V ng BTS. Para pak na. Tapos mga 10 kissing scene. Pero hindi ikaw, Ate Rose. Ako nga daw eh! Stare! Bawal yan! O ikaw, tanong mo yun, sagutin mo. Action! Ako gusto ko action. Lito Lapid. Ate Chen, nagawan ka kay Lito Lapid. Niligawan ka. Anak ni Pacquiao. Limuel. Para sa to. Sa akin, horror. Ako yung multo, para walang leading man. Wala, ang cute nun! Tapos yung multo may leading man. Ano? Wala, hindi How do I bring you to life? Ah! Sino leading man Sino mo? leading man? Kailangan may leading man, kahit isa lang. Si Jackson Wang. Kaya yung ano. Nanahimik ka. Alam ko na, suspense, tapos ako yung pumapatay. Kailangan nga meron, pwede yun. Hindi mo siya papatayin. Bakit na pinupush mo? Wala nga. Ano ba ng buhay na Showbiz. to? Si Jackson Wang nga. Tapos Wow. papatayin ko siya sa ano. Ano? Papatayin mo sa? Naliligo. Ayan si Kimberly. Nilagyan ko na ng malinis. Thank you ah. Sa akin ano lang, simple lang, anime film. Tapos leading man ko si Light Yagan. Death Note. May time ba na nainis ka sa amin? Tapos lalabas. Mag-share ka ng Ayan na! moment. Sa amin na. Mag-share ka ng moment na pinaka nainis ka. Uy, edit mo yun, Sayan. Walang edit dito. Ako yun. Kay Ate Chen walang pinaka, kasi lagi. Si Sai, nung nag-present si Sai, Nainis ako. si Ate Chen, Talaga? nung mas love niya ibang staff kesa sa akin. Hello? Si Kim, oo. Yung lagi siyang sumisigaw na hindi joke. Yung galit. Yung parang sobrang nadadamay ako sa emotions mo. Ate Rose, nung una siya pumasok sa pinapakaalaman niya. Sana naman! Kay Ate Chen, Hindi ka pa nainis sa akin? Parang imposible naman yun. oo nga. Inaasar niya ako. Kay? Kanino? Same! Oh, diba? Eh, si kay Kim. Hindi siya nag-reply. Hindi naman ako nag-chat. Hindi naman ako nag-chat. At siya magre-reply. Kay Rojo kapag natutulog ako tapos ang ingay-ingay na telephone niya. Brawl Stars. Si Sayan kapag ayaw mag-share ng secret. Ng chismis. Ng chismis. Ganon. Chismis. Si Kim kapag ayan, ganyan. Yung binabastos ako, sinasagot-sagot ako, ganon. Ano? Si Ate Chen! Nakasama. Pag pinupush siyang tao, pag inaano niya. Kasi napapansin niya. Paano, Sayan? Wow! Truth? Si Sai, Ay, okay, yak. si Sai, anong nag-resign? Si Ate Rose, pag kinakampihan si... May name na.
isang secret na meron kayo ngayon na gusto niyo i-share sa... Secret nga! Madami i-share. Ang secret na ayaw niyo nang gawing secret. Ay, Walang tissue. Ayan na may tissue na siya. Siguraduhin mo lang, itututot mo yan sa ano. nananawagan daw po si Jenny Lynn Madrid. Change part na po ako next year. Babalik vlog ako! Halata naman. Daming tao nagpupush eh, yan o. Magbablog! May secret ako. Ako yung mag-edit. Ano pala yung change part ko din? Uy, Kim, feeling ko bagay ka din mag-gaming eh. Sa ano? Huwag lang ako na naglalaro. Reaction kay Ate Chen. Ay, patay mo. Triple kill! Anyway, yun sila. Patikim ako. Kung sino... Ano? Kung maging lalaki... Kung magiging lalaki kasi Kung may- nagjujuwain mo sa amin. Ayan, kung magiging lalaki kayo, sinong jojowain? Kami na mauna sumagot. Sige. Ako si Ate Rose kasi malaki bahay. Ako si Rose din, kasi galante. Yeah! Si Ate Roosted, kasi madami siyang pira. Magjuwain na daw si Rose. Ano pa? Tara na! Ako, jojowain ko si Sayan. Kasi mayaman din yan. Napapalit mo daw. Kung pipili ka ng personality ng bawat isa na gusto mong magkaroon, ano yun? Si Ate Chen, na matapang. Pag may gusto siyang sabihin, sinasabi niya agad. Hindi ko nga na-adapt ko na eh. Parang wala na yun. Sayan, maganda yung taste sa kunyari, yung sis, mga gano'n. Si Ate Rose, yung na siya mamili kung anong Mabuti sa situation kanya. dapat niyang buhusan ng energy. Buusan lang langis. Kunyari, pag di masyado important, di na siya ganun Nag-dwell doon. ka-focus dun sa mga ganun. Si Sayan, ano niya, pagiging matago sa secrets. Matago? Ano, magaling magtago na secret. Si Ate Chen, yun din, yung tapang. Ng apog? Yun, ako din eh. Tapos si Kim, pagiging teleporter niya, yung kahit saan nandudong ka, parang biglang nandudong, parang lista. yung ganun. Very Gemini. Gets things done easily. Efficient. Ayun. Ate Rose, gusto ko yung pagiging social butterfly niya. Mahihain kasi ako, so ang dami ko namimiss na opportunity pag Hindi naman alam. Hindi ba? Maganda yung sa connections eh. Si Chenaline. Ibahin ko yung okay. Gusto ko yung pagiging physically, ni Ate Chen, oo. Yun ang personality yun eh. Hindi, yung pagiging attentive sa ganun. Alam mo. Health conscious. Ayun. Hindi naman siya Health super conscious, conscious, pero pero alam niya nakamalong yung kung ano. Kung anong gusto niya, alam niya kung anong gusto niya. Ano nga yun? Yung naglalast ng long time. Durable. Bakit ka, girl? Expiration date longer. Parang resilient, ganon. Humirap yung word. Kasi ang dami mo naman na pagdahil, pero nakatayo ka. Ay, Wow! Sure ko nakatayo. Ang alin. Tapos kay Kimberly, maano yung utak niya? Madumi. Flexible. Not flexible. Babakflip yung utak. Pwede siya sa kahit anong conversation. Wala nga ako alam sa SBD. Carlo, magaling kasi siya makipag-socialize. Parang walang hiya. Hindi mo alam kung pinupuri kami. Tawag rapport. Hindi ko lang ulit narinig yun. Raffle. Tapos si Sai ang loyal. Ay, loyal. Yun nga, ako talaga sinabi ni Rose. Jowa pala ito. Sa pag-keep ng secret, kahit anong tiga mo dyan, hindi yan magsasalita. Sana pala, di ba ako na lang creativeness? Pahingi ako. Paano gusto kang mamato ng buto ng Si Kim, wala, charot. Pala hindi na kita pinuri. Uto-uto. Kasi siya, kapag halimbawa merong inutos sa kanya, kahit ayaw niyang gawin, gagawin niya. Oo Kasi nga. iniisip niya, hindi, parang for the benefit of others naman. Parang ganun yung nasa isip niya. Kahit ayaw niyang gawin, gagawin Selfless. niya. Kasi iniisip niya, nice. oo, ganun, parang ganun, selfless. Ganun. Pero ayoko talaga. yun sa trait ni Kim kasi nauuto siya. What makes you happy? SB19. Grab food. Milk tea. Tapos ka na, SB19 pa na. Biggest turn on! Bawal tanggalin. What's your biggest turn on? Gusto ko na ng matalino. Ang hirap kasi
Gusto ko ano eh, yung maalaga talaga. Ma-effort. Yun, mga ganun. Ako pag devoted. Nakarang! Who did you last say I love you to? Hala. Shan! Kay Shan yung last. Ate Chan ata pala sa akin. Hindi ako nag-I love you. Hindi siya solid na I love you. Mahal kita. Pumpiyangan na pala. Ano? Uy, may jowa siya. Yung jowa mo? Si Yasi. Sige nga, sa sample nga. I love you. Paano mag-I love you? Hindi ba ito YouTube? Ano ang paborito mong parte ng katawan sa katabi mo? Kasi yung ano. Tenga! Tayo nga. Kasi maraming butas. May sabi niya, huwag kwenteng-teng. Ito may masabi lang. Wala siya masabi. Tenga na lang. Madami daw butas. Gusto niya madaming butas. Hindi ako nagsabi ng madaming butas. Bakit kailangan mo Mata! Mata nga. Sinabi ko na kasi ang expressive ng mata niya. Parang joke. Oo, expressive. Sige Eh, nga, ano mo? Ay, galit. kay Kim? Cheekbone na, cheekbone. Cheekbone? Saan? At si Ate Chan laging sa baba nakatingin. Ibu talaga to. Yung bewang niya. Hindi kasi kahit malaki yung upper tsaka lower niya, maliit yung bewang niya. Bago Coca-Cola compliment. body. Si Ate Rose yung body. Ow. Kasi madami pong magusto siyang yakapin. Then si Ate Rose pang group hug. When was the last time you cried? Isang gabi, ikaw. Kanina. Lagi na lang umiiyak to. Iyakin to. Natin dyan na isang araw. Iyak ka? Yung pinakinggan natin yung song. Ala, taray imo. And I call you my baby. Akala ko yung TM. PM Pan Pasko. Naiba yung lyrics. Ako po kaninang 3 a.m. May binabasa lang ako, mabilis ako naiyak. Ano ba binabasa mo? SPG! Biggest turn off. Hindi sigurado. Yung walang effort. Pag perfect yung tingin niya sa sarili niya. Ideal type. Ay, charot. Rapid walk. Ideal type ko yung nakakasundo ko lang. Jackson Wang. Yung soulmate ko. Kilala mo? Anong gusto mong term of endearment sa Ayan future jowa mo? Pre. Short for? Precious. Yeah. Honey bunch. Babe. Love. Mahal? Yan. Ako gusto ko yum. You are mine. Ang dami! Okay ka lang. Araw-araw. Araw-araw. Araw-araw yung gusto mong endearment kaso ang haba. Pwedeng English san-san. Cosmetics ka, girl. Love. Mahal. Mahal. Ang bigas. Dream date. With myself. With my soulmate. Chef! Kahit nasaan. Rome. Kasama mo. Sa bahay. Ay, Ni Ate Rose. Ano to? Hideout? Sa bahay lang. Tutulog. Ano? Road trip. yung trip parang papuntang Quiapo. Mga ganun. Papuntang Baklaran. Local celebrity Yan na. crush. Unique. Ako Piolo Pascual. Ako si Khalil Ramos. Si Enrique. Enrique yung sa ano ba yun? Enriquez yun! Mike Enriquez pala to. How many kids do you want in the future? 5. 5. Oh, boy group. Ay, paano? Basketball? Ikaw. Ako 2. Ay, 2 din akin, 2. Diyan, Babae diyan. na lalaki. Pangalan yung babae. Gusto ko din lalaki panganay. Ayoko na maging pangalan. Hindi naman ikaw yung mag-anak ko. Tagalog song that would describe your life. Tatsulok! Go up! Habang may buhay. Napakasakit, Kuya Eddie. Dream honeymoon. Greece. Forest. Saan ka magsada? Airport. Sa bus. Sagot mo sa kama. Shower curtain. Saan? Kayo masaya. Ikaw kasi. Saan ka masaya? Kayo mag-design. Doon mahilig naman kayo mga enam. Ano, Papa-Twitter, Paul ko na lang. Sarap po. Yo! Ako
gusto ko sa Santorini. Greece ba yun? O, Yeah. Santorini. Gaya. Sabi mo, Greece! Oh. Sabi ko Santorini, magkaiba yun! Sige, magkita na lang tayo sa Greece. Mars! Sila pala yung mag-honeymoon. Night cheap. Ito. Anong night cheap? Ikaw mo ka cheap. Sa Russia. Or St. Petersburg, sa Russia. Sa loob ng Sa loob palace. mismo nun. Honeymoon? Gusto niya dun eh. Sige. Pakailan ba? Wala kayo ba mag-honeymoon? Kami magsiset up. May video kasi yun. Babaption ni Sean. Don't forget to subscribe. Don't forget to subscribe. Sarap yung marshmallow. Hoy, hindi pa na. Ay, Unboxing. Charm. Guys, tama na mag-unbox, guys. Ikaw i-unbox ko dyan. gusto ko yung boxing. Okay, guys, that's the vlog. Shout Thank out. you, Kim, Ate Chen, and Sayan. See you on the next video. Don't forget to like, comment, share, and subscribe. Like. Bye! Bye! And... Edit na natin.